Wala kang mamimiss pag-alis mo? Yee! Ang tagal sumagot ha. Ay, wala ba? Wala ba? Secret. Abangan nyo, Joybid in Hong Kong. Uy! Joybid! Grabe! Diba? Joybid in Hong Kong. Ay bigatin. Ang international lang Joybid. International. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw sa Inugabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Ayan, huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Prab, Ate Edna Vlogs. At support din natin si Kuya Neil. Ayan, kukuha tayo sa kanya ng maliit or maiksing video and re-reaction na natin to kasi in-interview ni Kuya Neil si Kalingap Edo kasi di ba pupunta siya ng Hong Kong kasama ang Joybid, o di ba pang international pala ang love team na Joybid. Bongga. Ayan, ano ba yung pasalubong niya na iniisip niya o plano niya kay Beyonce? Hindi lang naman kay Beyonce, pati na rin kina Kuya Neil, tapos sa iba pang mga K-boys at K-angels. Ayan, sabay-sabay natin panoorin at thank you kay Kuya Neil. Ayan, support natin si Kuya Neil. Subscribe natin yung kanyang channel at wag din natin skip yung kanyang ads. Ayan, tara. Let's watch. Eds, kasama ka sa Hong Kong? Sama ko sa Hong Kong. Sana all. Sa Thailand. Grabe, ang dami ng kasunod. Sure na Diba? Ang dami nang naka-line up. Mapapasana all talagang lahat. ba yun? Yes, yun ang ngayon ang bagong vlogs natin guys. Grabe, travel vlog. Ano pang international na? Bagong vlogs na tayo. Travel vloggers na. Abangan nyo po ang bagong channel. Wow. Papalitan tayo. Ano ang mga plano mo dun, Ed, sa Hong Kong? Hong Kong, mapunta ako Sana all may plano. sa Disneyland guys. Makasakay tayo sa rides. Medyo nalipad mga ganda. Parang ganda. Nalipad? Yung mga na ginaganda. Bigla na baba. Yung okay. Parang ang ganda doon Ang tawag nga dun. Nakatakot yun. Kakatakot talaga yun. Sana di malilimutan ang pasalubong. Oo, sana. Oo. Ay, ni Gwendel na kasama. Yun, diba? Siyempre, yun ang hinahangad ng mga maiiwan. Ang pasalubong. Magkasama. Wala, sama-sama pala kami time na yun eh. Kaya nagsama sa live eh. Tuloy, siya lang nakaroon. Wala kang Ano tayo, maabang na lang tayo ng pasalubong. Ano ba ang sikat sa Hong Kong? Mga ano yata dun, mga temple na yung mga nandun. Hong Kong, ang sikat na pasalubong sa Hong Kong. Ano sikat na pasalubong? Ayan, nagtatanong siya kung ano ba yung sikat na pasalubong. Ano? Si Mickey Mouse. Yung ano lang, kahit yung Mickey sarap lang na Mouse. magnet. Ang dami ko ng ganun. Rep magnet. Nag-iipon ako noon. Oo, ganyan gusto yan. Rep Sa magnet. Baguio, nagbila ako noon. Yan, Ang dami kong binili doon. rep magnet. Ayan, diba? Isa pang isa dagdag kaalaman kay Kalingap Edo. Nag-iipon din pala siya nung yung mga pang dikit sa rep, magnet, yung sa iba't ibang lugar. Ay, ang galing. Nakakatuwa din pag nakikita mo, ang dami na. May nagregalo sa akin galing sa LA. Wow. Ang ganda, grabe. Legit yung sa LA. Ang ganda ng klase. Ang gigibat ay ganito kalalaki. Nakakarating din tayo dyan. Yeah. Nag-iipon lang ako ng stamp. Password ko. Stamp, wala, nakaano ka na ba? Wala akong panguna ko. First time? First time. Sila dalawa na eh. Ay, sila kay David mo. Dalawa na si David. Dalawa na si David. Tatlo daw ang kailangan eh para makapunta sa ibang lugar na eh. Tapos sa Ganun? Asia muna. Oh, bago yung ibang ano? Oo, parang ayos yun. Sa ibang continent, ganyan. Hindi naman siguro. Siya daw. Siya? Pero okay yan. Wala rin ako alam dyan Susunod eh. sa Thailand tayo. Maabang ako sa Thailand. Japan. Oo, Japan. Saka sa Thailand tayo susunod. Ako nag-plano. Hindi ka matagaplano. Maganda daw kasi sa Thailand. Oo, maganda daw. maganda. Top destination na yun eh. Oo, top nga yun. Cheap pati yung Mura. Oo. So, nakapag-prepare ka na baka, Kuya Eds, ng damit mo? Hindi Isang pa. bag lang sa akin. Isang bag lang. Maleta, isang maleta. Isang bag lang sa akin. Bakit? Wala kang maleta? Yan, wala eh. Ba't wala ka? Di Wala ka ka ng maleta. Challenge. One bag challenge. Kasama po. One bag challenge. One bag challenge. Isang vape, isang short, isang pantalon, at isang t-shirt. Grabe, hindi ka na magpapalit Yun guys, 1 week. Binili siya. Tatlong araw. Di baliktaran kasi yun eh. Pagubad nung
Paghubad nung suot, laba. Suot yung dala. Maya ang laba. Yung balik na. Dalawa lang. Ito, t-shirt ko sa kain sa loob ng bag ko. Pero bakit nga ba ganon? Ayan, pakinggan natin kung bakit yun ang plano niya. Vlog, Taiwan bag challenge. Grabe. Kasi siguro grabe ang hirap kung nakaraan sa bag. Grabe. Daming ano. Yun, nung nakaraan kasi niyang sama kina Kalinga Prab, sa Baguio pa lang yun ha, masyadong nagulat siya dahil pag uwi niya, ang dami niya ng dala. Oh, Sobrang dami kong dala din. gamit, no? Uwi pa, dumami lalo. Oo, may pasalubong. Pagpunta pala niya doon, ang dami niyang dala kasi syempre excited, di ba? Mga bihisan. Pag uwi niya, mas lalong dumami raw. Ano ba yan? Hindi na kasi sa bag ko eh. Daming regalo ng mga fans. Ganun din ang hinahanap namin. Baka madami ibigay yung fans. Yun yung dahilan. Kaya ang dadalhin lang niya is tagi-isa, isang brief, isang short, isang pantalon. Kasi nga, iniisip nila na may mga mag-sponsor o may mga magbibigay, mga fans. O nga naman, kasi may mga nagsasabi na nga agad eh. Oo. Uy, song Ay, mayroon dami. din, oo. Pag nag-rave din ako. Yun ang ano, medyo, Para iwas na ano naman. dyan, challenging. Daming supporter ng Kalingap. Salamat. Daming supporter ng Kalingap. Uy, number 1 yan nung ano sa Ingrid sa Hong Kong. Coming soon. Dami nag-aabang. When kaya ako yan Ingrid sa Hong Kong guys, malapit na. So wala ka namang mamimiss. Wala kang mamimiss. Pag-alis mo. Yee! Ang tagal sumagot ah. Ay, wala ba? Wala ba? Secret. Pero papasalubungan mo ba? Oh, syempre naman. Salubungan ko yung aso ko. Joke lang, may pasalubong siyempre lahat ng ano din natin, mga kasama. Yan. Eh si ano, si Beyonce. Magaling si Kuya Neil magtanong. May Tingnan pasalubong. din tayo kung anong meron pwedeng ipasalubong. Special ba yan? Rep magnet. Rep magnet. Rep Nakalagay magnet. Etsy. Ay! Abangan natin. May pangalan, Etsy. Wow. Isama na lang. Grabe, pinasadya. Oo guys, customized. Basta man. Napakasit naman nito. Ayos ah, talaga Gawa ah. sa ginto. Gawa sa ano yan. Magpapakustomize daw ng Etsy yung dumidikit sa rep. Ang problema, wala namang rep si Beyonce. Mga ilang araw kayo dun? Sabi daw, apat yata yun. Ay, bitin yan. Ganyan ba yun? Bitin yan, bro. Siyempre, may ano pa yan, may ano pa, may travel pa Oo, na. nga, sana maganda yung ano. Hindi kayo masyado makapag-ikot-ikot niyan. Dapat di talaga kayo magpapahinga niyan. Straight. Abangan nyo. Joy din Hong Kong. Uy! Joy Bid! Grabe! Diba? Joybid in Hong Kong ay bigatin. In-announce na po niya ano ni Kalingap Joy din Hong Kong guys. Joy Bid. Kakaiba yan kasi, Next chapter. kakaiba kasi yan. Sa ibang bansa, yan eh. Yung ibang So, international. hindi umabot sa... Wala. Ay, Ito lang grabe. po. First time na mangyari. Lakas! Love team. Ang Ang Joy Bid. international lang Joy Bid. Ah, Ang international. Kukunin na yan sa Hollywood susunod. parang last year lang eh. Disney problem. Parang last year lang yung kay Kuya David. May international din siya love team eh. Grabe. David, lagi may kalab yung pag nasa ibang oo bansa. nga. Ang mangyayari parang yung sa ano baga, yung sa Disney ang klase ng ano nila, yung sa parang dito yung mga pang fairy tale Oo, si Disney mga sa Hong Kong eh. Oo O nga. pang ano, Pang mga Pixar ang ano niya. Oo. Ay grabe. pang fairy tale. Oo, pang fairy tale ang dating ng Joy Bid doon guys. Wow. Naku, Grabe, maganda Charles yun. si David. Si Joy yung magra-Rapunzel. Oo. Yun. Tapos yung ano, si David yung sasakay dun sa buhok niya. Matindihan. Pero bro, huwag mo kami kakalimutan. Kahit rep magnet lang bro. Makabili tayo ng madami. Wow! Tigi-isa, meron yung tigi-isa. Pero si ano, Meron din yan guys. Rep sa kanya guys. Si ano? Sino yung tinutukoy niya? Si Beyonce, syempre. Rep. surprise ba? Surprise? Rep muna rin. Wala pong rep. Oo nga naman pala. Paano ididikit yung rep magnet? Wala pang rep. Rep muna daw.
Wala Rep daw muna. siya yung rep magnet kung walang rep eh. Tama. Oh, di ba tama naman, rep muna. So yun guys, rep daw muna kay Beyonce. Bago rep magnet. Tama. Walang didikita yung rep magnet. Rep ng kapitbahay. Lalagyan mo sa kapitbahay no? May kidikit muna siya sa rep ng kapitbahay. Yes. Grabe. Ayan lang mga kalingap, mga kamamshi. Thank you for watching. Ayan, subscribe natin si Kuya Neil. Ayan, okay. God bless you all and Jesus loves you.